Abala na ang ilang gumagawa ng palaspas sa Batangas City. Ang paggawa nito nagsisilbing kabuhayan at debosyon para sa ilan. Narito ang report ni Paul Hernandez. Sa iba't ibang simbahan sa Batangas City gaya ng Minor Basilica of Immaculate Conception, ibebenta ni Nanay Irene ang mga palaspas na ginagawa niya para sa Palm Sunday bilang hudyat ng paggunita ng mga Katoliko sa pagdating ni Heso Kristo sa Jerusalem. Katuwang niya sa pagbuo ng piraso ng palaspas ang kanyang mga kapatid sa barangay Paharang West sa Batangas City. Lahat kaming mag-anak, kasama kami. Lahat. Kada taon, kapansin-pansin na nag-iiba-iba na rin ang disenyo ng palaspas na pinabebendisyonan ng mga Katoliko sa simbahan. Ang pagdidisenyo at pagpoporma ng dahon ng nyog, inaabot ng 5 minuto. Dati talagang hindi kami marunong. Ultimo yung paggawa ng ribbon, hindi kami marunong. Natutunan din namin eh. Talagang pagka gusto mo yung ginagawa mo, matututunan mo pala talaga. Depende sa uri ng palaspas, 30 hanggang 60 pesos ang benta sa kada piraso. Higit sa 300 piraso ng palaspas ang nagagawa nila sa Magdamagan. Bukod sa kabuhayan, anyo ng debosyon ang paggawa ng palaspas para sa kanila. Yung sakripisyo mo pati, talagang as in wala kang tulog, kailangan mo magpuyat kasi kailangan marami kang gawa. Hanggang sa araw ng Sabado, mas magiging abala pa raw sila sa paggawa ng daan-daang piraso ng palaspas. Kasama si Buhay Dante Jr., Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.